Magandang buhay mga bata! Narito na naman si Teacher Tess upang tulungan ka sa iyong aralin sa mathematics. Handa ka na ba sa bagong episode natin ngayong linggo? Tara nang manood at matuto! For today's episode, you will learn about division of 3 to 4 digit numbers by 1 to 2 digit numbers. Ano nga ba ang division? Ang division ay isa sa 4 na pangunahing mathematical operations. Ito ay isang paraan ng paghati sa isang malaking pangkat sa isang maliit at pantay na mga pangkat. Tandaan na ang division ay kabaliktaran ng multiplication. Narito ang iba't ibang parts ng division sentence. 15 divided by 2 is equals to 7 remainder 1. 15 is what we call dividend. Dividend is the number being divided. 2 is called divisor. Divisor is the number of times the dividend is being divided. 7 is the quotient. It is the answer in division. And 1 is the remainder. It is the leftover number. Ang division problem ay maaari nating maisulat sa 3 paraan. It can be written vertically or patayo. Maaari rin namang horizontally o pahiga. O di kaya'y sa paraang fraction. Okay? Let's try to divide 3 to 4 digit numbers by 1 to 2 digit numbers without and with remainder. So, sa pag-solve ng division sentence, ay kailangan mong tandaan ang mga sumusunod na steps. Ito ay ang pag-compare, divide, times, minus, and bring down. Let's try to solve this problem. Let's say 144 divided by 9. So, ang 144 ay tinatawag na dividend. Ang 9 naman ay ang divisor. At kailangan nating alamin ang quotient. So, dahil ang divisor natin ay 1 digit, ang gagawin natin ay step 1, paghambingin ang divisor sa unang digit sa kaliwa ng dividend. Kung mapapansin mo, ang 1 ay mas maliit kaysa sa 9. Kaya, 2 digit ng dividend ang ating i-divide sa divisor. So, ang 14 ay mas malaki na ngayon kaysa sa 9. Kaya, step 2, i-divide ang partial dividend na 14 sa 9. Now, maaari nating i-list down o itala ang table of 9 para mas mabilis nating malaman kung ilang 9 mayroon sa dividend natin, katulad nito. And then, hanapin natin ang dividend na 14 mula sa product o sagot na nasa table of 9. Kung sakaling walang eksaktong 14 sa product ng nasa table of 9, ang hahanapin natin ay ang mas mababa sa 14. So, dahil walang 14 dito, ang mas mababa sa 14 ay 9. So, itong 1 ay siyang magiging quotient natin. So, isulat natin ang 1 sa itaas ng 4 sa tens place. And then, step 3, i-multiply natin ang quotient na 1 sa divisor na 9. So, 9 times 1 is 9. So, isulat natin yung 9 dito sa ibaba ng 14. And then, step 4, i-minus natin ang 9 sa 14. 14 minus 9 is 5. And then, step 5 is bring down. So, i-bring down lang natin yung 4. And then, repeat the same procedure up to the last digit in the dividend. So, ulitin lang natin ang sumusunod na steps na ito sa pag-divide ng numbers. So, ito ay ang pag-compare, divide, times, minus, and bring down. So,
Step 1, paghambingin ang 54 sa 9. So, ang 54 ay mas malaki kaysa sa 9. Kaya, step 2, i-divide ang dividend na 54 sa 9. So, ilang 9 kaya mayroon sa 54? Hanapin natin dito sa product o sa sagot na nasa table of 9. Ayan, may eksaktong 54. So, itong 6 ngayon ang magiging quotient natin. So, isulat natin ang 6 sa itaas ng 4 sa ones place. Okay? And then, step 3, i-multiply natin ang quotient na 6 sa divisor. So, 9 times 6 is 54. So, isulat natin ito sa ibaba ng 54. Okay. And then, step 4, i-minus natin ang 54 sa 54. So, 54 minus 54 is 0. So, our quotient is 16. Now, para i-check kung talagang tama ang iyong sagot, ay i-multiply lamang natin ang quotient sa divisor. Ang sagot dapat ay kapareho ng nasa dividend natin. So, i-multiply lamang natin ang 16 times 9. So, 9 times 6 is 54. So, isulat natin yung 4 dito. And then, carry 5. Next, 9 times 1 is 9. Plus 5 is 14. So, kung mapapansin mo, ang product natin na 144 ay katulad ng nasa dividend. Ibig sabihin, ang sagot nating 16 ay tama. Okay? Let's try solve this problem. Si Rosa ay nangolekta ng 875 na seashell upang gawing kwintas. Nagamit niya ang 70 na seashell sa bawat isang kwintas. Ilan lahat ang mga kwintas na kanyang nagawa? Ilan naman ang mga seashell na hindi nagamit? So, para sagutin ito, ay kailangan nating i-divide ang 875 sa 70. Ang 875 ay tinatawag na dividend. Ang 70 naman ay divisor. At ang kailangan nating alamin ay ang quotient. So, dahil ang divisor natin ay 2 digits number, ang gagawin natin ay step 1, paghambingin ang divisor sa unang 2 digit sa kaliwa ng dividend. Kung mapapansin mo, ang 87 ay mas malaki kaysa sa 70. Kaya, step 2, i-divide ang partial dividend na 87 sa 70. Now, maaari nating i-list down o itala ang table of 70 para mas mabilis nating malaman kung ilang 70 mayroon sa dividend natin, katulad nito. And then, hanapin natin ang dividend na 87 mula sa product o sagot ng nasa table. Kung sakaling walang eksaktong 87 mula sa product na nasa table of 70, ang hahanapin natin ay ang mas mababa sa 87. At ito ay 70. At itong 1 ay siyang magiging quotient natin. So, isulat natin ang 1 sa itaas ng tens place. And then, step 3, i-multiply natin ang quotient na 1 sa divisor. So, 70 times 1 is 70. So, isulat natin ito sa ibaba ng 87. And then, step 4, i-minus natin ang 70 sa 87. So, 7 minus 0 is 7. 8 minus 7 is 1. And then, step 5 is bring down. So, i-bring down lamang natin yung 5. And then, repeat the same procedure up to the last digit in the dividend. Okay? So, again, tandaan lang natin ang steps na ito.
sa pag-divide ng numbers. At ito ay ang compare, divide, times, minus, and bring down. So, step 1, ikumpara o paghambingin ang 175 and 70. Ang 175 ay mas malaki kaysa sa 70. Kaya, step 2, i-divide ang partial dividend na 175 sa 70. So, ilang 70 kaya mayroon sa 175? Hanapin natin ang 175 dito sa product o sagot na nasa table of 70. So, walang eksaktong 175 na product. Kaya, ang hahanapin natin ay ang mas mababa sa 175. At ito ay 140. So, itong 2 ngayon ang magiging quotient natin. So, isulat natin itong 2 sa itaas ng 5 o sa 1's place. And then, step 3, i-multiply natin ang quotient na 2 sa divisor. So, 170 times 2 is 140. So, isulat natin ang 140 sa ibaba ng 175. And then, step 4, i-minus natin ang 140 sa 175. So, 5 minus 0 is 5. 7 minus 4 is 3. And then, 1 minus 1 is 0. So, hindi na natin kailangang isulat ang 0. Now, kung ang quotient ay hindi buo, ibig sabihin mayroon itong natitira o remainder. So, itong 35 ay ang remainder natin. So, isulat natin ang remainder sa kanang bahagi ng whole number o quotient sa bandang itaas. So, nakagawa si Rosa ng 12 na kwintas at mayroon siyang natitirang 35 na seashell na hindi nagamit. Okay? Now, para i-check kung talagang tama ang ating naging sagot, ay i-multiply natin ang quotient sa divisor. Ang sagot dapat ay kapareho ng nasa dividend natin. So, i-multiply natin ang 12 times 70 mentally. So, multiply muna natin ang nasa 1's digit. So, 0 times 2 is 0. So, isulat natin ang 0 dito. Next is to cross-multiply and then add the product. So, 0 times 1 is 0. And then, 7 times 2 is 14. 0 plus 14 equals 14. So, isulat natin ang 4 dito. And then, itong 1 ay i-add natin mamaya. Lastly, multiply the tens place. So, 7 times 1 is 7. Add natin ang 1. So, 1 plus 7 is 8. So, isulat natin yung 8 dito. Now, dahil mayroon tayong remainder na 35, ay i-add natin itong 35 sa product na 12 and 70. So, 0 plus 5 is 5. 4 plus 3 is 7. And then, bring down 8. So, kung mapapansin mo, ang sagot natin na 875 ay katulad ng nasa dividend natin. Ibig sabihin, ang sagot nating 12 remainder 35 ay tama. Ngayon naman ay titignan ko kung talagang naunawaan mo ang ating aralin. Sagutin ang mga sumusunod na learning task. Mamaya, sa dulong bahagi ng video ay titignan mo ang answer key kung tama o mali ang iyong naging sagot. Good luck!
Kung ang video ito ay nakatulong sa iyo upang maunawaan mo ang iyong aralin, ay huwag mo na rin kalimutang i-like, subscribe, at i-click na rin ang notification bell upang maging updated ka sa aking bagong video. Hanggang sa muli, paalam!